Usapang sipod tayo for today's video mga kakalye dito sa Binmali Road, kung saan kada umaga at hapon ay marami talagang bumibili dahil nga syempre sa iba't ibang klase ng mga sipod. Tara, samahan nyo ako at silipin natin. Hindi na natin patatagalin to. Let's go! For today's video, nandito kami sa may gilid ng Binmali kung saan maraming mga nagbebenta ng mga isda pag ganitong umaga. So yung kasama ko Sir Mario, titingin kami ng isda. Ayan, mga klase ng isda, may mga halaan, may mga bangos. Eto kasi mas nagmahal ang isda ngayon kasi nga diba season. Ito ang sitwasyon dito sa may Binmali pagka ganitong umaga, talagang bilihan ng mga isda. Grabe oh, talaba, talaba, tulya, ayan mga pangsinigang oh, grabe mga sipod ngayon. So may hipo, may nako, may kusing na malalaki po siya. galing oh, dalag to, dalag to te ano? Grabe oh, mga sipod. Daming mga sipod ngayon pag umaga kasi season. Ayan. Yung aking kasama ay bumibili pa, Sir Mario. Ano nakabili ka na sir? Ano pinili mo sir? Naghahanap pa rin. Ha? Naghahanap pa rin. Ayan, naghahanap pa rin. So seafood food trip kami ngayon dahil season. Mga kalya yan. So Binmali. Yan. Dito talaga makikita mo mga maraming klase ng mga seafood, mga isda, talaba. Yan, halaan. Tao yan, talangka. Oh. Grabe, ganda. Dilis, sarap. Kapusit. Pananawa, kung usapang seafood lang naman. Yun, salmon sir oh. Yun, so usapang kalye, ayan, mga paninda dito sa gilid mga kalye. Season kasi, mainit. Share the love sa inyo. Gilid lang to ng highway mga kakali. Pag ikaw ay pupunta sa Lingayen at galing ka ng San Carlos, so dito lang yan sa Binmali Road. Bago ka umakyat dun sa tulay, madadaanan mo na to. Pero mas madalas sila rito pag umaga at hapon. So yun lang yung kanilang mga time mga kakali na pagtitinda. Lalo na ngayong season, maaga pa lang nandito na sila. So yun mga kakali naghahanap kami ng isdang mauulam ni Sir Mario kasi nga season, mas marami nagtitinda ngayon ng isda. Dito sa Binmali Road na to, sa gilid lang, marami nagtitinda ng isda rito. Malang, iba na yung presyo. Siyempre, ang target market nga nila is yung mga nakakotse dyan. So, kung yung bangos is nabibili natin sa 1 kilo, halimbawa ng mga 150, so dito medyo mataas na. Ayan sila mga kalyo. Maganda lang kasi nakakainggan yung makipagsabay mamili kasi marami talagang humihinto rito. So, yun lang. So, sana maging aware na kayo na sa mga ganitong tindahan medyo mahal din. So, yun. So, yun. Kalahating bangos yung binili namin. Ayan, talinis na rin. Kay kuya, 1 piraso. At kay ate. Yun. So, ang bangos pa lang ngayon, 1 kilo magkano? 190. So, 190. Ayan. So, at least pinagbigyan kami ng kalahati. Yun. Dito na kayo bumili kay ate. Naglilinis sila. Sa iba kasi hindi. Big shoutout sa pinila namin na tindahan dito ng mga isda, mga kalye. So ate, ano pangalan? Maribel. Big shoutout kay ate Maribel at saka kay kuya Daniel. So alam nyo na kung saan kayo na-drop by para mamili. Naglilinis po sila mga kalye. Yun. Hanggang dyan nga ang ating video for today mga kalye. And I hope na nag-enjoy kayo at kita-kits tayo sa next video. Abang lang kayo kay Kalye Motovlog. Sa mga hindi pa nakapag-follow, mag-follow na. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kay Kalye Motovlog para sa mga bagong update. Let's go! Tara, sabahan nyo ako sa aking biyahe. Silipin natin ang bawat kaganapan sa mga kalye. Kalye Motovlog, kita-kits tayo sa lahat ng mga kalye. So share the love sa inyo. Samahin si Minang Kahit Hari. sa ito.